USA versus China. Alin sa dalawang bansang ito ang mas makapangyarihan? Lalo na pagdating sa hukbong sandatahan. Sa videong ito ay alamin natin kung sino nga ba sa kanila ang nangunguna at mas makapangyarihan sa buong mundo. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel na ito, maaari lamang na i-like, share at higit sa lahat, i-click ang subscribe button, kalimbangin ang kampana nang sa ganon, magiging updated ka sa mga bagong palabas ng Randy Sanchez PH. Sa kasalukuyan, ang presidente ng USA ay si Joe Biden. Sa bansang China naman ay si Xi Jinping. Ang USA may kabuuang sukat na 9,826,675 kilometers na lupain. Subalit ang China ay mayroong kabuuang sukat na 9,596,961 kilometers. Ang capital ng USA ay Washington DC at ang capital naman ng China ay Beijing. Mayroong 331 million population ng USA. Samantalang 1.43 billion naman ang population ng China. Ihamak na ilang doble ang lamang sa bansang Amerika. Pagdating sa gross domestic products o GDP, mayroong $19.84 trillion ang USA at $12.23 trillion naman ang GDP ng China. Kung usaping defense budget naman, mayroong $740.5 billion ang USA, samantalang $185.2 billion naman ang China. Pagdating sa nuclear weapons ay mayroong 5,800 units ang USA. Ang China naman ay mayroong total 320 units lamang. Ang tawag sa hukbong sandatahan ng USA ay US Army. People's Liberation Army naman ang tawag sa China. Ang bilang ng sundalo ng USA ay umaabot sa 2,270,000 at sa China naman ay mayroong 2,749,236 na bilang. Kung women active personnel naman ang pag-uusapan, mayroong kabuuang 205,000 ang USA, samantalang 54,236 lamang ang bansang China. Sa kalalakihan naman, ang USA mayroong bilang na 1,400,000 at ang China naman ay umaabot sa 2,185,000. Ang USA mayroong 870,000 reserve personnel at 510,000 naman ang bansang China. Sa usaping tangking panggiyera naman, ang USA may bilang na 6,289 units, subalit ang China ay may bilang lang na 3,205 units. Ang USA may Armored Fighting Vehicle o AFV na umaabot sa bilang na 41,760 units at ang China naman ay mayroong 35,000 units lamang. Armored Carrier, ang USA ay umaabot sa 19,245 units, samantalang ang China ay umaabot lamang sa 9,274 units. Armored Car, ang USA ay nasa 17,259 units. Ang China naman ay umaabot lamang sa 10,642 units. Mine Protected Vehicles, ang USA ay mayroong 12,435 units at ang China naman ay umaabot sa 15,453 units lamang. Light Utility Vehicles, ang USA ay mayroong bilang na 75,223 units at ang China naman ay nasa 10,460 units lamang. Pagdating sa usaping artillery, ang USA ay mayroon lamang 2,840 units, subalit ang China ay umaabot ang bilang sa 6,064 units. Ihamak na mas malaki ang lamang ng China dito sa bansang Amerika. Self-propelled artillery, ang USA ay may 1,500 units, subalit ang China ay may kabuuang bilang na 2,830 units. Field artillery, ang USA ay mayroong 1,340 units lamang, subalit ang China ay mayroong 3,234. Rocket projectors, sa USA ay umaabot ang bilang sa 1,365 units at ang China naman ay umaabot ang bilang sa 2,250 units. Sa usaping hukbong himpapawid naman tayo kabayan, ang USA ay mayroong tinatawag na USAF o US Air Force. Ang China naman ay tinatawag na PLAF o People's Liberation Army Air Force. Sa usaping aircraft, ang bilang ng USA ay umaabot sa 13,233 units, samantalang ang China ay mayroon lamang 3,260 units. Tambak naman ang China sa larangan na ito. Combat aircraft, ang USA may bilang na 2,085 units
ang China naman ay may bilang na 1,200 units lamang. Attack aircraft, ang USA ay mayroong 761 units. Ang China naman ay may bilang na 371 units lamang. Multi-role aircraft, ang USA ay umaabot sa 3,179 units. Ang China naman ay umaabot lamang sa 592 units. Special mission aircraft, ang USA ay may 749 units, samantalang ang China ay mayroon lamang 115 units. AWACS, ang USA ay mayroong 39 units at 45 units naman ang bansang China. Electronic warfare, may 22 units ang bansang Amerika at 28 units naman ang bansang China. Reconnaissance, 147 units ang bansang USA, samantalang 5 units lamang sa bansang China. Trainer, mayroong 2,765 units ang USA, 405 units naman ang bansang China. Helicopter, mayroong 5,436 ang Amerika, mayroong 902 units lamang ang bansang China. Strategic bomber, ang USA ay mayroong bilang na 153 units, samantalang 120 units lamang ang bansang China. UAV, may total na bilang ang USA na 10,745 units, samantalang 295 units lamang ang bansang China. Tanker, mayroong kasalukuyang 544 units ang USA at may ongoing orders pa ito na umaabot sa 51 units. Ang China naman ay mayroon lamang 13 units na bilang. Sa hukbong pandagat naman tayo mga kabayan, ang bansang USA ay tinatawag na US Navy at ang China naman ay tinatawag na PLAN o People's Liberation Army Navy. Great strength, ang USA ay may kabuuang 490 units at ang China naman ay umabot sa 777 units. Aircraft carrier, mayroon lamang 11 units ang USA at 2 units naman sa China, habang kasulukuyang dinedevelop pa lang ang pangatlo nito. Destroyer, ang USA may bilang na 92 units, samantalang 50 units lamang ang bansang China. Corvettes, may 21 units lamang ang USA, habang mayroong 72 units ang bansang China. Frigates, isang piraso lamang ang USA, samantalang 46 units naman ang bansang China. Submarines, ang USA ay may bilang na 68 units, ngunit may 79 units naman para sa China. Patrol vessels, mayroong 13 units ang bansang Amerika, habang 123 units naman ang bansang China. Mine warfares, 8 units lamang ang USA, habang mayroong 36 units ang bansang China. Merchant marine, 3,673 units ang bansang Amerika, samantalang mas mataas ang China na may 5,594 units. Ports and terminals, may bilang na 35 ang USA at 22 naman ang bansang China. Oil production, mayroong 11 million BBL ang USA, habang mayroon namang 3,775,000 BBL o barrel of oil ang bansang China. Usable airports, mayroong 13,513 ang USA at 507 lamang ang China. Di hamak na tinambakan dito ang China sa dami ng Amerika. Pag-usapang labor force naman tayo mga kabayan, ang USA ay mayroong 146 million and 128,000, habang ang bansang China naman ay mayroong 774 million 710,000 at di hamak na ilang doble na tinambakan ang bansang Amerika. Ngayon maaaring alam mo na kung alin sa dalawang bansa ang mas malakas, dahil kung global rank ang pag-uusapan, numero 1 pa rin ang bansang Amerika at nasa ikatlong pwesto naman ang bansang China. Paalala, ang mga numero na inyong makikita ay maaring hindi 100% tugma sa tunay na data. Subalit ito ay galing sa mga reliable sources tulad ng mga pahayagan at internet. Kabayan, ilan lamang ito sa mga bagay na pagmamay-ari ng dalawang bansa, bansang Amerika at ang bansang China. Maraming salamat po sa panonood. Shoutout po muna sa ating mga masugid na taga-subaybay. Sila Alexis Perez ng Quezon City, Vanessa Sarmiento ng Bicol, Jason Miguel ng Caloocan, at Michael Gose ng Laguna. Maraming salamat po sa panonood.